Bali, magandang araw ulit ano. May tanggap ulit tayo ngayong welding inverter. Brand, yan, total. Tapos model TW22002P. Tapos sa taas 200A, 200 amperes na welding inverter. So, galing na to sa ibang technician. Tapos ito yung nakita ko. Yan, ginalaw na. O, tetestin natin mamaya kung anong naging problema. Lagay ko lang yung camera sa holder. So, bale yan. Tapos, tester tayo ano kung ano naging problema. So dito, yan, ginalaw din nila. So hindi ko alam, tetesterin na lang natin. So continuity tayo. Bale ayan. Busted talaga. 0-0 talaga. Pagka ganito, problema nito na hindi ko naman alam yung anong dahilan ng dinala sa akin tong welding na to na total. So malamang complaint nito no power. Hindi nga naman to magpa-power kasi nga at saka ito yung kabuuan ng laman ni total TW22002P. Ito yung buong laman niya o konti lang. Tapos ito yung PWM control board natin. Sa mga ganitong klase, siguro yung technician nagduda na ito yung sira. Pwede rin namang sira to, ano? So, titester din natin yan. Magsimula tayo. So, dito, shorted. Yan, shorted yan. So, pag shorted yan, dalawa lang din yung posibleng dahilan. It's either sira yung bridge type diode natin, hindi yung sa input side yung AC, yung DC lang. At saka yung IGBT natin, sigurado yun. Pagka nag-buzzer dito sa ganitong test, yan, kahit na baliktarin nyo, tumutunog pa rin yung tester, no? It's either ito yung sira, IGBT, at saka yung power supply natin. Pero saka na natin yung power supply, bihira kasi magkaroon ng shorted ng ganyan. So, bali ngayon, tatanggalin ko muna yung board para matingnan natin kung anong kalagayan ng IGBT. Kung pumutok ba o hindi. Pero dito naman, ito yung control driver ng control parts ng IGBT. Wala namang wala namang pumutok na parts eh. Nakikita nyo yan. Malinaw na malinaw pa naman. So, bali, meron din akong diagram nito. Board view. Pero saka ako na ipapakita pagka pagka malapit na siguro ako matapos. So, yun lang. Pupus ko muna yung video. Tatanggalin ko lang yung board.
balik tayo dito. Ito na yung board. Natanggal na natin. Bali, tingnan natin yung IGBT. So, dito pa lang, kitang-kita na. Yan o. Bali, kulay puti ito. Ayan, naging itim na lang. Tapos dito sa gilid, yan. May sunog. So, busted yung IGBT natin. Tingnan natin yung kabila. Ganun din. Umitim din yung kulay dito. O, busted din. Yan yung isang dahilan kung bakit shorted yung nasusukat natin dito. Yan. Yan yung dahilan bakit shorted yan. So, tanggalin ko lang yung IGBT tapos troublin ko muna, no? Tapos dito, titingnan ko lang ng maigi dito kung wala bang nasirang pyesa. Tsaka kung meron man, papalitan natin ng buo. So, kailangan nyo ring ma-check dito lahat ng parts dito. Kailangan nyo ring ma-check lahat ng parts dito bago kayo magpalit ng bagong IGBT o maglagay ng bagong IGBT. At saka bukod doon, ito, kailangan yung ma-check yung PWM natin dito kung tama ba yung signal na nilalabas. Kasi kung pangit at saka hindi pantay yung signal, ito yung cause bakit pumutok yung IGBT. Hindi naman puputok to pagka hindi nagloko yung PWM natin eh. Malamang ito off pump, ito yata yung ano natin. Ito yata yung PWM natin. 2, 4, 6, 7, no, malamang off pump yan. Bali, halos sila magkaparehas ng design ni Powerhouse, pero hindi ganito yung Powerhouse eh. At saka hindi lang si Lotus ang gumamit ng board na to. Bali, tanggalin ko lang yung IGBT, dalawa. Tapos try nating mag-tester ulit dito kung tutunog ba. Bali, balik tayo dito ngayon, ano. Yan, natanggalan natin yung heatsink at saka yung IGBT. Ngayon naman, test tayo kung tutunog pa ba dito sa main capacitor natin. Yan, tester. Tapos yan, naka-buzzer mode tayo. So, tester natin. Ayan. Wala na. Pag binaliktad natin, dapat tutunog to pero mamamatay. Yan. O, bali okay yan. Pag namatay. Kaya naman ginalaw ni technician dito, kala niya duda. May duda siya sa rectifier natin. Pero kung tutusin, ito yung sira. So ngayon, check lang natin yung IGBT. Saan ba tayo? Yan. Buzzer ulit tayo. Yan o. So tumutunog. Ito yung isa. Yan. O bali, busted lahat ng IGBT natin. Tapos dito yung isa, yan o. Makita nyo, may itim. Sigurado yan. Tsaka,
tandaan nyo lang, pagka shorted yung main capacitor natin, una, malamang sira yung IGBT. Pagkatapos, baka sira rin yung rectifier. At saka, kaya nasira yung IGBT natin, check nyo rin yung diode natin, baka may shorted din. At saka yung power supply, at saka pinaka importante yung i-check ito, yung PWM natin. Kasi hindi naman masisira yung IGBT hanggat hindi ito nagloloko, yung PWM natin. So, maliwanag na yun. So, yun yung binibigay ko na ng tip sa inyo. Bali ulit, pause ko muna yung video, tatanggalin ko lang yung PWM natin para ma-check natin. Kasi hindi masyadong maayos dito pagka dito tayo nag-check. Bali, ito na yung PWM ni total. Pakita ko lang yung board niyan. Ito yung board. Bali, tinanggal natin yung PWM dito. Tsaka yung mga transformer din dito ng pulse distributor transformer. Tinanggal natin. Tapos ito yung PWM, kailangan lang nating i-tester to at saka i-monitor yung signal nito kung maayos ba at saka hindi ba nag-iiba yung signal o yung waveform. Kailangan nyo lang na i-monitor. Ang gawin nyo pag kayo nagtitest, kailangan nyo lang patay sindi ng patay sindi ng makailang beses. At saka kung sa tingin yon sa test niyo na sapat na yon, na komportable na kayo na wala nang magiging problema pag nagkabit kayo ng ng IGBT, so hanggang doon na lang ang test niyo gawin. Pero hanggat may nakita kayong konting problema sa signal ng PWM sa PWM board, wag na wag kayong maglalagay ng mga IGBT kasi masisira lang din. Madaming mga instances na dumarating dito sa akin at saka doon din sa mga nagtatanong ba't daw ako hindi napuputukan ng IGBT. Pag nagtitest ako, pag nagkakabit, talagang sinisiguro ko na hindi ako masisiraan ng IGBT. Kaya makailang ulit akong nagmo-monitor o patay sindi ng signal natin ng PWM para malaman natin kung okay ba talaga yung signal, ano? So, bali dito, ayan yung scope natin. Nakaset tayo ng 5 mV per division. Ayan. Tapos nakaset tayo ng time natin ng 4 microsecond. Ayan. Time natin. So, dito, kailangan ko lang matingnan. Tapos yan, meron tayong signal. Yan na yung signal niya. Yung frequency is 54 kHz. Yan. Kailangan nyo lang na patay sindi. Yung patay sindi yan. Wag yung wag yung ganito na tatanggalin mo tapos ilalagay nyo. Kailangan patay yung power. Sa case natin ngayon, mahirap akong gumawa ng ganun kasi dalawang kamay ko, yung isa nasa cellphone, yung isa nandito. So hindi ko mapapatay yung power supply. Pero kailangan ko muna tong i-monitor pagkatapos natin dito. Bali, papakita ko lang kailangan nyo lang i-monitor yung signal ng PWM na kailangan nyo patay sindi na makailang ulit para makasigurado kayo bago kayo maglagay ng IGBT. So ulit, naka-on na yung power supply ko kanina pa. So yan, bali yan lang lalabas natin. Yan, pag tinanggal ko, wala. So ayan yung signal natin. Okay pa naman yan, pero hindi pa ako sigurado yan kasi
hindi ko naman pinapatay yung power supply. So kailangan kong i-monitor to ng ilang beses, tapos titingnan ko kung hanggang okay na. Kasi mahirap. Yan lang titingnan nyo. Tapos dito tayo muna yun. Check ko rin dito banda yung mga parts dyan bago tayo maglagay ng IGBT. Kung okay na ba. Bali dito sa taas, yan, kabuuan. Bali, balik lang ako pagka natapos na ako mag-check. At baka sakaling maglagay ako ng bago pa akong maglagay ng IGBT, papakita ko muna yung signal pa dito. O baka hindi na rin. So balik lang ako Bali, balik tayo dito Bali, may sisimilip lang akong signal. Tsaka kung para lang to sa sa may mga oscilloscope para makikita nyo yung signal. So bali yan na yung natin, nakakabit na yung saan ba? Baliktarin ko muna. Bali nakakabit na yung card natin. Mga transformer. Tsaka dito IGBT na lang kulang. Bali ang gagamitin nating power supply is yung main power supply na. Gagana na to. At saka gagana na rin yan. Balik tayo dito sa likod kasi dito tayo magte-test. May papakita lang ako. So ngayon, ang normal na pagsusukat o pagte-test ng merong mga oscilloscope, kung saan yung emitter, gate emitter ng IGBT, dapat dun kayo mag-test. Katulad dito, yan, kung susundin nyo, ito yung emitter natin. So dyan lang nakakabit yan. Tapos ito yung isa. Tapos yan yung scoop natin. So tingnan nyo lang pagka on ko dito, yan, gumana na yan. Tapos pansinin nyo yung waveform natin, di ba malinis? Okay, ganyan dapat. Pero pagka nag common ground kayo, tapos nilipat nyo dito yung prod sa kabila, pansinin nyo yan, pansinin nyo, di ba medyo may dito, malaki yung noise niya dito sa baba at saka sa taas. So pagka ganyan, baka mali lang yung lagay ng grounding nyo. Dapat yung ground na ilalagay nyo dito rin sa emitter din. Yan. Tapos ang giging kalalabasan, yan na yon. Pero pag nag-tester kayo ng ganyan, nung proper grounding at saka proper tester, at saka nakita nyo yung ganong klase ng waveform, huwag nyo itutuloy maglagay ng bagong IGBT kasi masisira lang din yung ilalagay nyo na IGBT. Hindi man sa pagkatapos nyo gawa, pero pagkabigay nyo sa customer, babalik din sa inyo kasi pangit na yung signal. Hindi sila pantay, dapat pantay. So ayan, test ulit natin. So dito, yan. Yan, malinis. Tapos doon din sa kabila, kung saan yung grounding mo, doon ka rin mag-ground para magiging pantay. Tapos doon, yan din yan. Tanggalin natin. Babalik ko, yan. Okay na yan. Wala nang kabayan pagka naglagay tayo ng bagong IGBT.
So, ulit, pupost ko yung video. Maglalagay na ako ng bagong IGBT. Bali, ngayon, subukan natin i-power on to, nakakabit na lahat yan. IGBT nakakabit, heatsink nakakabit na rin. Yan. Tapos yung monitor tester natin. Ayan. So pag dinikit ko, magiging 0-0 yan. Okay. Bali, ito na. On na natin yung welding. 1, 2, 3. Ayan, nag-on. Tapos, yan na rin. 15 amperes. Tester tayo ng output voltage kung ilan. So, 69 volts. O, bali okay na yan. Kailangan lang nating testing welding to kung wala na bang magiging problema dun sa PWM board. Sana wala na. At saka pag yung welding na to, yung total na ganito, pareha siya ng configuration ni powerhouse na pag walang IGBT, iilaw yung dalawang ilaw natin. Tapos pag nag-on na, saka pa lang mamamatay yung dilaw na ilaw. Subukan natin ulit. So on natin. Yan, iilaw tapos mamamatay. Yan. So bali yan na yung normal. Balik lang tayo pagka nag-welding na tayo sa labas. Bali, board build pala ni Total, ito. Yan. Kung bali, pakita natin yung yan. Tapos, ganito yan. Yan yung Total. So, yun. Bali, balik lang ako pagka nalagyan na natin ng takip, tapos testing na natin itong welding sa labas. Saka pala natin lagyan ng takip, testing muna natin yung welding sa labas to. Bali, ngayon magtitest na tayo ng welding dito sa Total, Nabali on natin yung unit. Ayan, naka-on na. Tapos test tayo ng 93. Hindi pala natin nilagay yung welding rod. Ayan. So, okay naman. Madali naman siyang isindi. 117. Okay din. So, testing tayo ng 99 lang. 99 amperes. Ulit, balik tayo dito sa loob, Inassemble na natin. Buo na yan. Si Total. So, nakita nyo naman yung welding kanina. Wala naman tayong nagiging problema dun sa control ng arc.
maayos naman, at saka maayos din ang ano niya, ang arc force at saka yung soft start ng rod. Madali mo siyang pasindin. Bali, ito na yun. Pwede ko nang ibigay kay customer to. So, hanggang dito na lang siguro yung video natin. Kita-kita ulit tayo sa susunod na video. So, maraming salamat ulit sa panonood. So, hanggang sa muli. Kita-kita ulit tayo.